May patlak ulit kami sa office. And guess kung ano ang aking ibinida. Charan! Ang ating hamonado. Chicken hamonado. This means delicious. Please join me at the kitchen. Let's prepare it together. Hello. Magandang gabi. Warm welcome. Oo, may patlak naman kami sa opisina. That's why, ibibida natin ngayon ang ating pang-holiday, pang-fiesta na dish, pang-fiesta na putahe. It's hamonado. Liban sa mura na dahil chicken. Masarap pa. At marami tayong ibang pananampalatayang kolega, kaya this should be eatable. Let's review our marination. Half cup soy sauce ang ginamit. And 2 cups of pineapple juice. I almost forgot what it is. And then lagyan natin ng salt according to taste. At kung may salt, may pepper. Freshly ground. Mix it and ideally leave it overnight to marinate. What makes this different? Salamat sa AI or before, kung tayo titingin ng putahe hindi natin masyadong kabisado, we would search, we would Google, mag-YouTube tayo. Kaya nga siguro nandito kayo. But thanks to AI, mas madali na ngayon. Because AI will search, depende kung ano gusto mo. So I've searched for the restaurant level, standard level, na kilala sa karamihang bahay. Karamihang tahanan. So yun ang binalik ni AI. And I was very specific with my search. I said, I want to cook 2 kilos. So it automatically adjusts yung quantity ng mga rekado. Yun na kayo magkukompute. Yun. Sabi ni AI, mga 6 tablespoons daw yon. At ito na yung mga ibang tawag dito, ibang rekado. Laurel, asukal, pineapple chunks, pineapple juice, soy sauce, at ano pa? Asin. Okay. Minarinade ko na ito kanina. Ideally, overnight sana, but I don't have time. Bukas na yon. So, I marinated it just for just 2 hours. Okay. Salamat din sa AI, we can really gather, makukuha natin kung ano yung gusto natin. Very specific. Hindi ka na magsisearch sa mga YouTube. Pero stay there, kahit na YouTube ito, sana ito ay magsilbing pang-inspire sa inyo na magluto ng ganito. Because it's not difficult. Anong mahirap dito? So, na-marinate na, what we do is, halos ko nakalimutan sa kasasalita. I forgot to mention about the other ingredients. Dahil it's the classic gisa or stir-fry, we need this as well. So, ilagay ko na itong sibuyas at bawang. Halos nakalimutan. Siguro yung iba nilagyan na ng bawang yung marinade. Will it hurt? No. But, I believe, mas malalasahan mo siya kung yung bawang ay nailagay doon sa mantika. Kung ang mantika ang nag-absorb sa kanyang flavor. Yeah. How would we say that in English? It would taste better if the flavor, the garlic flavor, gets infused in the oil. Diba? Yan. Pwede na natin isunod itong bawang kaya. Will it even matter? Well, I've learned na ang lasa ng sibuyas ay nakadepende how much you cook it. The longer you cook it, the sweeter it becomes. And that's better. Diba? Mainit ngayon, kaya sana I survive this. Yeah, bawang ilagay ko na. By the way, yung mga ingredient, yung mga proportion ng
ng Ricardo, i-AI nyo. Let's say, give me the recipe for chicken hamonado. Bahala ka na rin kung anong version ng gusto mo. Ask AI and then ask for the proportion. Kung gusto mo rin magmano-mano ka, this is 2 kilos. Nilagay ko na yung listahan sa baba. Kung gusto nyo makita. Hanggang maging very light brown. Marunong tong camera sumusunod. Automatic yan. Naamoy ko pa yung bawang, hindi pa siya aromatic. Kunti pa. Sa tingin ko parang bitin ng mantika. Dagdagan natin konti. Nag-uumpisa ng magulo. Nagluto, hindi ito yung aking first time na magluto nito. Aminin ko, kailangan ko rin mag-research nung una ko niluto. Inulit ko, ganun pala yung lasa. It will never go wrong, but this time, ginisa natin or sinundan natin yung mas standard na halo or na proportion ng mga Ricardo. Restaurant level. AI perfected. Of course, it's not AI who does the cooking. It's your ability. AI just gives you the procedure and the quantities of the ingredients. Maraming galit sa AI, including me. But kung minsan, siya ay talagang nagbibigay din ng tulong kagaya na yun. So, I'll be removing the onions because I will gonna brown the chicken. We don't want to burn the onions and the garlic. Yeah, tanggalin muna natin. Do that. Yeah, hindi natin ma-perfect makuha lahat, but sana hindi magkaroon ng problema. I-brown lang natin ng konti. We'll just sear the skin. Yun ang magbibigay, hindi ko ginawa ito noon. Yun ang magbibigay ng ibang flavor. Pag naprito mo na siya talaga, you will see the difference. You will taste the difference. Yun. Isa pa. Yun. Medyo boring itong process ito. I'll have to say later. Ito na. Mabilis mag-brown ito dahil may asukal. Yung pineapple juice. Look. Yan. Ang bilis. Yan. Yan. Yun, hindi pa. How about this? Yan. Mabilis mag-brown. Mabilis mag-brown. Ayun. You know, ang aking ginagawa, tinatanggal ko na sa marinade para mabawasan ang... Pero check muna natin ito. Look, nag-brown na siya. Nag-brown na siya. Nag-brown na siya. Yeah. Pwede natin tanggalin. Hindi maiwasan ang touching nito. Tingnan nyo naman, oh. This is where the dirty kitchen comes in. Wala tayo na. Ayan. Pwede na natin patayin ito. Yeah. Pwede natin patayin. Patayin. Look.
It's brown. I can re-add the rest of the chicken and re-add the marinade. Or marinade. Ayan. What else? Itong ating stir-fry na ricado. Sugar. What else? At dahil nga gardening channel tayo, idagdag natin itong ating aning laurel. Dalawa. Yan. What else? Yung ating, may asin na to ha, nilagay ko na asin. Itong ating tawag rito, pineapple chunks. And 1 cup water. Yeah. Let's just soften this, simmer this 40 to 50 minutes. And this will be a real treat. Samantala, ano gagawin natin? Magpalamig dahil 32 degrees na. I'm sure this is good. Look at that syrup. The sauce, I should say. Who could resist this? It's time to present it. Yeah. This is our chicken hamonado. Bringing to the office tomorrow. AI perfected. Thanks to AI for this recipe. Perfected. Standard. I hope you've been inspired to grow, cook, and share. From all of you, I'd like to see you next time.